Hello! Welcome back to our channel dito sa Ashley Faith Art TV. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, Click the button. make sure to Subscribe. yes! So mag-start na kami ni Ate Ashley mag-drawing ng minions. Kay Ate Ashley, one eye na minion, then kay Daddy na is two eye na minion. So ite-trace muna natin para hindi lumampas.
pa dito, mas maganda pa sa drawing ni Ate Ashley. Basta, magpa-practice lang kayo everyday. Araw-araw dapat mag-drawing. Mag-drawing. Alright. So ngayon, pakita mo Ate Ashley sa kanila yung drawing mo. So pakita natin yung dalawa.